So, ayan na nga guys. Matutulog na lang lahat tayo. Biglang may tumawag sa akin at nangaabala. Biglang ginutom. Ginutom ang batang ito. Ate, luto tayo ng Mojos. So, dahil nagugutom din ako. Tama, ikaw din. Hindi, napabalik mas tayo sa higaan. Kita nyo naman, mga nakapagtulog na kami. So, dahil sa Mojos at dahil sa aming mga sikmura, ito, napablog kami lang wala sa oras. Anong oras ba ngayon? Bali, alas 8 na, guys. Bali, ba't pa nagtutulog tayo? Hindi pa kami talaga naghahapunan. Kasi late na kami nag-lunch. Kaya di na kami nagluto ng hapunan. Pero, ayun, nagutom kami. So, ngayon, we're going to cook Mojos. Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. At kung bago ka lang sa aming channel, welcome to our YouTube channel. Kung bago ka lang sa aming channel, ito ay channel ko tsaka channel ng boyfriend ko. So yun nga, matutulog na dapat kami. Pero, nagutom siya. Malakas talaga itong maka-influensya eh. Lagi sinisira ang diet. So yun, so naihanda na namin ang mga patatas. Patatas. What is patatas and crunch? Potato. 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 Ang corny. Mr. Potato is going to town. Alam mo yun? Hindi. Peppa Pig. Peppa Pig. So yun, hindi natin siya babalatan. Isasama natin sa pagluluto yung balat. Pero, nugasan namin siya ng maayos. Nakuskus-kuskus na. Makita nyo naman, no? Malinis na siya. Wala na yung kanyang mga putik-putik. Ganito siya nung una. Ganyan. Dugyot! Puti na siya ngayon. And gagayatin lang natin siya. Depende sa inyo kung gaano kakapal ang gusto nyo. O gusto ko yung medyo makapal para medyo na raramdaman mo pa din yung pagka-potato niya. Ayoko na masyadong manipis kasi baka maging ano siya. Pag-salad chips. So yan guys, kita niyo ba? Makapal ba yan? Makapal daw to. Napanipis lang. Yan, ganyan. Gusto ko ano? So, ayan, ganyan siya. Ano, pero hindi pa tayo gayat ko. Yung Mas makapal. triangle. Triangle? Triangle? Triangle yung side. Magta-triangle pa tayo? Ay, hindi. Ano triangle? Yung katulad sa 2nd Street. Gusto ko naman ganun. Di ba ang Mojos ay buo? Wedges yan. Hindi ko pala alam. Ay, Mojos to. Mojos nga ay ganyan. Potato wedges. Basta kahit ano, pares lang naman yun ng lasa. Gusto nalagay. Favorite talaga namin ang patatas lalo na kapag French fries. Ano mas masarap? French fries ng Jollibee o French fries ng McDo? Sa akin, both. Pares lang mga lasa ketchup lang pinagano. So, ayan. Tapos, Taran! Pagdahan mo kainin. oh, Meron tayong flour. So, ito yung ginamit namin nung nag-powder game kami. So, ito yung natira. Malinis naman to. Sinutsara ko naman to nung naglagay ako ng powder sa... Yan.
Ayan, nalagay natin siya dito. Oh. Bali, itong harina, tetemplahan natin siya ng paminta at saka ng magic sarap. Matatantyahin na lang natin kung gaano kadaming harina. Dudurugin ko yung magic sarap. Oh, okay. Dudurugin daw niya yung magic sarap para pino siya. Para mas kumapit dun sa ating flour. Saka din sa ito paminta. Mix. Yan, lalagyan na natin ang magic sarap. So, kailangan to para maging malasa yung ating mojos. Yung ating fried potatoes. Yan, mix lang. Mix it well. Mix. And we're gonna put the sliced potatoes sa mixed powder. Sa isa. Isa yun eh. Sa isa na lang. So, nilipat natin siya dito sa kabila. Ginagawa mo. So, kamay na lang natin. Malinis naman ang Yan. Go-coat lang natin yung mga potatoes. Yung mga potato. Ayan, natapos na namin siyang i-coat. Ayan, ang ating mojos. Ipiprito na natin siya. Ayun na nga guys, tapos na nga tayo magluto ng potato mojos. So, kakainin na natin siya ngayon. Pero habang nagluluto, naalala ko wala nga pala kami ketchup at wala din kami mayonnaise. Kaya, naisipan namin magawa ng gravy. So, ito ay gawa ni Mommy Dem. Ngayon na siya magluto ngayon. So, dito natin siya isasaw-saw. Masarap naman siya. Parang ano lang, French fries sa McDo na sinamsaw mo sa McDo gravy. O, diba? O, kain na tayo. Kain na na. Midnight snack. Midnight na ba? Ano oras na ba? Ito, diet dinner. Alas 9. Oh, alas 9 na. Diet dinner. Hindi. Ano ba ang baba? Harap siya. O, diba? So, itong gravy namin, ayuha ko na ay butter, harina, paminta, tsaka seasoning. Then, syempre, tubig. Wow, luto nga. Busog! Nagkahiyaan pa sa isang piraso. Hindi naman kita yung isa. Oh. Kain na!
Nahiya mo sa isang piraso. Ako, ano pinayo? Sold. Craving satisfied. Ano? Na... Sarap. So yun guys, salamat. Naku yung mama niya. Salamat sa panonood ng aming Potato Mojos mukbang. Diet leader. Masaya. Hindi pa alam kung paano ako mag-exit ngayon. At masyado kaming nabusog. So yun guys, sana na-enjoy nyo ang aming pagkain ng Potato Mojos. So, panoorin nyo ulit kami sa next vlog. So, kung hindi pa kayo nag-subscribe, so please mag-subscribe ka na. Pero bago ang lahat, i-like mo muna and then share and then subscribe. And don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aming latest video. Bye-bye!